Raffy Tulfo is recognized. Salamat, Mr. President. Mr. President, marami na pong experience dito po sa kaso tulad ng kaso na sinabi ni Senator JV in the past. And I fully support Mr. President, Senator JV Ejercito. Nakakalungkot nga po na maraming ganitong klase pangyari. In my experience in the past, marami po ako natulungan na. Tinatawagan ko po yung mga mayor, yung mga maninipis sa mukha, tumitiklop, at binibigay po yung perang nararapat para doon sa mga empleyado. Pero yung mga makakapalang mukha, hindi bumibigay. Ewan ko lang, ako'y nananawagan kay Mayor Zamora, kung manipis po mukha nyo, ibigay nyo na. Kung makapalang mukha nyo, i-ombudsman ka. Kasi Mr. President, may batas naman tayo against that, di ba? Na kailangan maibigay. I think it's just implementation ang kulang dito. So therefore, kung nagmamatigas si Mayor Zamora, sasampa natin ang kaso sa ombudsman. At on top of that, siguro iparating natin sa mga constituents niya, sa mga botante, about his character. And then let the voters decide pagdating na eleksyon. Kung sisibakin ba o i-retain ang isang lingkod bayan na hindi ginagawa ang tama para sa kanya mga botante, para sa kanya mga constituents. Naniniwala po ako kay Senator JB, sinabi niya, nothing political as far as he is concerned. Pero kay Mayor Zamora, mukhang political vendetta ang nangyari dito. Ang masakit, yung nag-uuntugang bato, dalawang batong nag-uuntugan, ang naipit yung mga maliliit na mga kababayan. Kaya Mr. President, nananawagan ako, it's about time, siguro, pag-isipan kung paano maging stricto yung implementation tungkol sa batas na panggigipit sa mga terminal leave ng mga empleyado. For now, I'm calling upon Mayor Zamora for the second time. Mayor, Sir, kung manipis po ang mukha nyo, kung ako po sa inyo, pakawalan nyo na po yung pera ng mga constituent nyo o ng mga dati nyo empleyado. Pakawalan nyo na po, dahil kapag hindi, isa po ako na makikipag-usap sa inyo mga botante at makakarating sa kanila lahat ito kung anong klaseng mayor kayo na nangapi at nanggigipit ng mga maliit nating kababayan. At kung makapal pa rin ang mukha nyo, ako po ay tutulong para maisulong yung pagsampa ng kaso sa ombudsman against you. Maraming salamat po, Mr. President. Thank you very much, my distinguished colleague. Mr. President, gusto ko lang pasalamatan si Senator Raffy Tulfo na kaya nga minsan sa bagal ng takbo, yung our wheels of justice sometimes is very slow. Kaya marami po talagang sumasangguni at humihingi ng saklolo sa kanya. At nagpapasalamat ako sa kanyang pagtingin sa aming po mga empleyado na nagretiro. Tama po siya eh. Sana po yung laban, yung away namin sa politika, hayaan na lang namin sa amin as political nemesis. Pero po, wag naman po sanang idamay yung mga nasa baba. Dahil sila po nagsilbi lang, hindi po sila kasama dapat. At ilabas sila sa laban sa politika. Thank you, Sen. Raffy. Thank you, Mr. President. Thank you, Majority Leader. My dear colleagues,